like a bell cut. Ayan na, mag-start na tayo. So, lalagyan na natin ngayon ng ating 7-up. Okay? Ating 7-up. Ayan. Ayan siya. Pakuluan natin siya bago natin lutuin. Napaka-fresh siya. Fresh from the farm. Ayan na, nakulo na yung pinakuluan nating Sprite. Ayan siya. So, ayan siya guys. Lulutuin na natin ang ating crabs. Okay? Unahin natin ilagay ang ating butter. Dito natin siya lutuin sa butter. Okay? Ayan. Ayan na yung ating butter. Then, next na natin ang ating onion. Ayan siya, onion. Sabay na natin ang ating ginger. Ayan. Okay. Okay. Then, ilagay na din natin mamaya-maya. After 1 minute. Ayan na siya. Ilagay na din natin ang ating garlic. Ang ating garlic. Then, ayan na siya guys. Ayan na ang ating halo. Then, next guys is ilagay na po natin ang ating crabs. Okay? Pinakuluan ko na po siya sa 7-up. Ayan na ang ating crabs. Ayan na siya. Ito. Ayan. Ayan ang ating crabs. Okay. So, ilagay na natin ang ating onion rings. O, sibuyas, dahon. Ayan siya. Then, maglagay tayo
lagyan tayo ng asin. Maglagay din po tayo guys ng itong ating aswete o anato powder. Okay? Anato powder. Ayan siya. Unti lang. Para pang pula-pula. If you like lang naman kung gusto nyong pumupula-pula ang naluto. Ayan siya guys. Ayan yung tusok ko. Tikman yung taste niya kasi may pinakuluan na natin siya ng Sprite tapos nilagyan na din natin ng ating asin. So pag hindi pa okay, pag medyo matabang-tabang pa, lalagyan po natin ng patis. Okay, depende sa inyo guys, apan ano lang ninyo request, pero mas maganda talaga siya lutuin mo siya sa butter. So, ngayon next is, mayroon akong chili paste dito. Yun ang ilalagay ko para medyo maanghang-anghang. Ito siya guys. Ay, ito na lang yung natira. Lagyan ko siya ng pangpaanghang. Sarap niya. Anghang-anghang na matamis. Para lahat ng lasa.
ayan na siya guys, ang ating crabs. Ayan, lagyan na natin ng pang siya. Ayan na po ang ating crabs. Ayan, luto na po siya. 20 minutes? 20 seconds. 20 minutes. So, ayan siya guys. Ito na po ang ating crabs. Ito po luto ni Ira. Ayan yung crabs. So, iba-ibang luto. Ito first time ko siyang ginawa na ganituhin ko siya kasi wala po akong oyster sauce. So, ngayon, tikman na natin kung ano ang lasa ng aking niluto. Okay, kakamay na. Sarap. Hindi siya mataba, pero naglasa yung yung pinakulo nating 7-up at saka yung butter. Tama-tama lang yung pagkagawa. Hindi siya maalat. Tama yung tamis niya. Ayan siya. So, ito, tikman natin. Favorite ko talaga crabs. Ang sarap guys kasi fresh, napakasarap. Tapos, mayroon din akong 7-up dito. Ayan siya. Dumi na. With ice, napakalamig. Sabayan natin ito. Ang sarap. Okay? So guys, thank you for watching. Sana magustuhan niyo yung video ko. Please don't forget to share, like, and subscribe.